mga sis and bros, Sai, and then Ish, and we are the Cyrish. Today's video, guys, i-ano natin yung KUMON BAG ni Ish. Bubuksan natin, tapos papakilala namin si Mami. May kasama po tayo. Mami! So, for today's video, guys, I will introduce Mommy. Her name is Jacqueline Ganday, and she worked on BDO, and then she loved to dance in the scene. Ginagawa mo. And she's our camera. So, for today's video, naka-stand lang po yan ngayon eh. Aanuhin po natin, unboxing, KUMON BAG. Kasi po, in-enroll po ni Mami si Iish sa KUMON. Sit down na. So, explain natin. Oh, Mami, explain mo bakit mo in-enroll si Iish. No. So, hi guys! So, recently, in-enroll ko si Ish sa KUMON. Ang subject niya is... So, yung si Dun and si Ate Sai, KUMON student kasi dito. So, ngayon, I'm smart. it's cyrish time for Hanggang grade 1 KUMON. lang ako, guys. Grade 1 na ako, guys. Yeah. So, unbox na natin. Tapos na natin i-introduce si Mami. So, unbox na natin yung bag ni Ish pang KUMON. Yes. Tapos, ibabag ko. So, nakakamiss daw po mag-KUMON. Nainggit siya kay Ish. Okay. Sige, may question ako. Bakit? Nung nagko-KUMON kayo before, ano yung experience nyo? Kami, nag-number kami. Namin sa kami Mathematics. kasi, tapos yung ruler namin, ganyong kabol. Animals pa. Tapos yung gagawin, hindi ka makakagawa ng baksan. Alam mo bakit? Hindi yung pa-straight lang pa ganyan. Pa ganito yun, no? Tapos may pa-straight yun. Tapos yung pencil namin, may Barbie pa yun. So, nag-enjoy ka? Pero ngayon, hindi na. Mami, dati, nalala ko yung sa ID ko dati. Oo. Yung ko dun sa sa pintuan. Ganun ko lang sa pintuan. Tapos, ay, sayang. Yung pintuan. Or, yung kay Cyrish naman, ang common class niya is Online. Kasi, Yeah. Due to pandemic. Online gusto ko kasi class lang mag-school siya. eh. dun sa KUMON, guys. Gusto ko dun sa KUMON din. Now, I'm gonna unbox this one. Yeah. So, guys, ito yung sa... So, pag nag-enroll kayo sa KUMON, Ganito sa po. registration nila, bibigay na yung KUMON bag. Yes po. Tapos may laman po ito Ayan. na paper yung sasagutan niyo po. So, yung KUMON class ni Ish, twice a week lang siya. Twice a week lang siya, every Tuesday and Friday. Then, yung remaining days is worksheet. Dito niya sa bahay sasagutan, then ipapasa namin sa KUMON school niya. Then, alternate lang. So, noon nag-school sa KUMON, gusto ko mag-school sa Kami, nagpasa kami ng sarili namin. Yes. Hindi mo pa siya ma-experience kasi bawal pa lumabas. So guys, ito po yung sa likod niya.
Yung ano ko po, ilalagay ko po ng... cool. I-introduce mo sila sa loob ng gamit mo. Wait lang. Hindi ko napakita. Tapos ito yung... Tapos ito pala muna. May little small bag dito na may laman ng crayon. Bakit? Pencil. Eraser. Ay, eraser. So, ito guys, yung tag. Mamaya na yan ilalagay. Tapos, ito yung ano, yung big zipper. Yung may zipper talaga. May ano ako. So, guys. So, bakit ko ba in-enroll sa KUMON? Nakalimutan ni Mami. Yan. Para magkaroon siya ng advanced learning sa school niya. Mami, aabot pa ba ako pagkatapos? Ginagawa mo. No. So, guys, pagkatapos siya mag-vlog, manonood kami ng K-drama. Tapos, K-Philippines. Yan yung example yung mga So, guys, worksheet na ito- gagawin niya. Ito po yung ginawa ko For the kanina. week. Yeah, for the whole week. Ito guys, wait lang. Wala, nadikit sa akin, Mami. Ito guys, yung una kong ni-answeran. Second, ni-answeran ko po kanina. Online yung teacher. Tapos yung bag. Yung bag lang yun. Yun lang guys. I'm going to KUMON already guys. Bye-bye. Bye-bye. Dati, ganito lang kami. Di kami backpack ng ganito. Kasi di naman kami I'm back. Di naman kami magkabit kami. Yan. Tapos pwede din siya wagan ng ganito. Yun lang guys. Yun lang. So, are you excited? Yay! How do you feel? I feel like excited. Seriously? Yes, seriously. I feel like What do you expect? I expect math. She thought it's math, but it's English. Mommy enrolled her for English because it's reading. Because she doesn't know English very. Ginagawa mo. If we have a challenge of English challenge, I will win it. Because, I'm just talking English right now and no one's talking. Now you beat my 24 hours challenge. And this, this. I can beat you more than that. This is a KUMON bag, and we will end this video now. No. So, guys, we will have a house tour today. Wait lang, may challenge ako. Kunwari, ito yung mag-unbox ng bag ish. But in English. English. Oh, Wait lang, tanggalin ko. Wait, let me take. Ginagawa mo. Uy, no, yan. Go. Bilis. Ikaw. Hi guys, ano yung feeling mo today na nalaman mo in-enroll kita sa KUMON? Happy ako. And, excited po ako na sagutan lahat ng nagagawa ko. Promise ko po na matatapos ko po ito hanggang mag-graduate. Natapos ko po yung KUMON. Like yung Advice nyo kay Ish para sa KUMON school niya. KUMON activities. Kanya yun. Ikaw una.
Pero bawal magbilang kami dati. Nagkukulong kami, pinagbabawal magbilang. Siyempre, reading yan. And don't forget to like, share, subscribe, and click the bell button para updated kayo sa aming next video. Wait lang guys!